Yes, hello and welcome to Chito MokoTV. And right now, mag-celebrate kami ng Christmas. So, samahan nyo kami. Kasama namin si Sir Mark. And syempre si Matt, si Lucien. And later on, and magsama-sama tayo for together with the family for celebration for the Christmas. Alright? So, baka may gusto kayong shout-out. Merry Christmas to everyone, to Abu Dhabi and to my family in the Philippines. Merry Christmas sa lahat. Mark. Merry Christmas in the Philippines to my family, especially nasa Pampanga. Merry Christmas to them. Yes, alright. So, ayan, samahan nyo kami. And then, magsama-sama tayo. Let's celebrate. Let's go. Check the mic and make sure it sound right, boys. Let's go to celebrate. Parating na sila. Buena mano. Oh, yeah. Biglang umatras pa. Ay, hindi. Sige na. Asa siya? Kayo yung taga rito, kaya kayo yung mauna. Buena mano. Ay, ako. Mauna mo yung babae. Ladies first ba? Yup. Ang sarap. Celebrate namin. Samahan nyo kami. Alright. Sana all ka, sir, no? Merry Christmas! So, alright. Hindi na si Sir Carl. May dalang papizzo. May long, ano siya. Atakbo yata mayor to. Dito na, Sir. paglita. Wow, may papilita. Alright. Wow, sir. Thank you so much sa papizzo. Wow. Ay, palito si. Sorry, So, right now, eto, meron kaming pizza. Solong pizza. Limo pizza for Pizza Hut. Ayan, thank you so much for sponsoring our channel. Kaya kain tayo, ano? Hindi kayo doon. Asan yung mga tao? Asan na sila? Actually, kahit pa paano dito sa abroad, from UAE, so celebrating kami together with us. So, hindi kami totally magkakakilala, pero nag-celebrate kami as one. Alright? So, ito yung family namin over here. Ganito yung buhay sa abroad. Makisama ka sa mga taong actually hindi mo naman totally kapamilya or but, syempre, pakikisama pa rin. The important. Kakain na kami. Shout out Sir Carl Lubao and Carl Louie Lubao and then Paula yan. Si Paula yan. Kamusta sa lahat? Paula sa gabi, Paulo sa gabi, umaga, Paula Carl. Is over here right now. May mga parating ba? Celebrate natin. So together with us. So, kain lang natin. Then, so let's go on. Tignan natin yung first sponsor. Ito yung Pizza Hut. Alright? Okay. From Sir Carl. Sir Carl! Let's get it on! So yung nag-sponsor Thank you so much. Actually, ayun yung sponsor, Ayan yung nag-sponsor. Hindi si Sir Carl. Hindi si Sir Carl, Kasi Madam Pao. Yun yung nag-sponsor, right? Okay na sana eh. Mga drops, sobrang dami ng pagkain. Hindi namin alam kung paano ubusin, pero alam kong solusyon dito. Baon nito. Baon na mangyayari. O, jeep ba? Kaya natin ito jeep ba? Kare-kare. Baka naman kare-kare. That's it. And then, wait. Kaya natin yung pizza. Ay sponsor pa sa dalawa. Kaya natin yun. Napakasarap. Pizza Hut, baka naman. Kaya tayo. Number one. Mark, kumain ka, ha? Hindi ako nainom ng tubig kasi pag uminom ko ng tubig, mabubusog ako. Pero inom ako ng beer. Vitamins.
handaan, piestahan, birthday yan, Christmas. Ang gawin nyo po is mag-Sharon Cuneta kayo. Alright? Ang Sharon Cuneta po ay... Ano Mark? Balutin mo ako sa... Ganon! Di ba? O, Gina. Yung grahams na ginawa natin, hindi kasi tamis ng minahal mo tao. Yan ay balance na pagmamahal. Charlie! Bawal ba tamis ngayon? Hindi lahat ng matamis. LT. Yung iba, toxic. Ano yan? Pinapaling ganon. Ngayon nga lang siya, hindi siya ganun katamis. Minsan kasi sa buhay, pag sobrang tamis, maasa ka na lang. Charlie! Siya, Merry Christmas, Mabel! Merry Christmas! Kumusta? Merry Christmas. Ngayon pa pa rin. How are you? Ansi, akin ang pala yung reason na natin. Kulit pang lola ko. Nakakulit ka pa. Meron pa rin muna to. Ipaparin mo ito ano. Ganda lang pala. Kaya tataka ko yung binibigay sa akin. Ganda siya. Oh, very nice. Same celebrity. Guess mo ngayon? Merry Christmas. Sarang na ganda. Oo na, kain na kain. Hindi pa drink ba ako? Bakit na mo daw yan, Miss Mabel? Oo naman. Ano yung pizza, pinilong mo. Pizza, may pizza. Ayan, okay, dumating na sila. Hindi ko na nabanggit. Dumating na sila, Miss Maribel tsaka si Afsha, no? Ayan, ito sila. Ayan. Dumating na sila. Alright, so, Merry Christmas, Merry Christmas. Alright, together with the family, Miss Maribel and Miss Afsha together with you. Sa family nila, and maraming salamat. Merry Christmas. Ayan, so, picture tayo, alright? Okay. Taga-picture po ako for today, ha? Ito po yung rule ko. Hindi. Oh, G ba? Hindi ako G ba? Ayos yun naman. Naka-reserve na daw, Mabel. Naka-reserve. Go, Mark. Kaya hindi mo na sabihin, automatic na yun. Kaya, ay, ikaw naman mo. And right now, ayun, tapos na. Almost tapos na. So, nagpapak na kami ngayon ito siya. So, iuwi na lang later on. And try natin. Mga bound for tomorrow. So, try natin. May umuga dito sa dulo. Makisipin nyo kung ano po man, pero nagkukuskus lang. Alright? Di ba?